Love shout out po tayo dyan. So magluto po tayo ng simple, matipid pero healthy na masarap. O diba? Saan ka pa? So meron po tayo dyan preferred fish nyo po. We have the ampalaya leaves. Meron po tayong malunggay leaves. Simpleng luya, kamatis, sibuyas, okra. Tara po, lutuin na natin tong simple pero rock na ulam. Lulutuin po natin siya sa mahiwagang palayok. So ayan po, lagay na po natin ang ating kamatis. Guys, so pakulo po tayo ng konting tubig so we can add the tomatoes, yung ating sibuyas, yung ating luya. Pagsamasamahin na po natin sila, diba? Tignan po natin siya ng konting asin, guys. Then let's make takip. So ayun na guys, masarap kasi pag nagkatas yung kamatis. Pwede na po natin siya i-press habang pinapakuluan para po maglasa ang kamatis. So ayun na guys, habang pinapakuluan natin, lagyan na po natin siya ng konting bechi. So after a few minutes later, pag kulong-kulo na, balikan po natin siya guys. Ayun na nga guys, ang susunod po natin kasi this is hasa-hasa, mabilis lang maluto yung isdang yan. Unahin po natin ang ating okra. Okay. So ayun na nga guys, pagkakulo, we can add the fish, ang isda. O diba, the fish. Ayan po, ihanay-hanay po natin sila para pantay-pantay ang kanilang pagkakaluto. Ano yun? O, diba? Ayun na nga guys, after a few minutes later, pwede na po natin ilagay ang ating malunggay. Ang gulay na pampahaba ng buhay. So, ayan na nga guys. Lagyan lang natin siya ng konti pang patis. At ang ating dahon ng ampalaya. Sa gilid niya pala, nagtitrito pa tayo ng isda. Yan din po yan. Hindi po natin siya sinabawan lahat. So, ay naka, pag natikman nyo po ito, sabihin nyo, ay naka, ang sarap pala talaga ng ganitong klaseng luto. Ayan na guys, so luto na siya. So, lagyan lang po natin siya ng siling cream para may konting kagat po ng anghang. Ako guys, you can try this simple recipe. At syempre, balutan po natin lagi ng pagmamahal. Yan po, tara po kain na tayo guys.